Nilinaw ng Malacanang na hindi lahat ng ayuda mula sa European Union ay tinanggihan ng ating gobyerno. Ang hindi raw tatanggapin ang mga ayuda na maaaring magbigay daan para pakialaman ng EU ang polisiya ng Pilipinas. Narito ang unang balita. The President has approved the recommendation of the Department of Finance not to accept grants, and this is not necessarily humanitarian aid, from the EU that may allow it to interfere with the internal policies of the Philippines. Yan ang paglilinaw ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella sa naging hakbang ng administrasyon na huwag nang tumanggap ng developmental aid ang Pilipinas mula sa European Union. Sa pahayag ni Abella sa Malacanang kahapon, sinabi niyang hindi lahat ng aid mula EU ang kanilang tatanggihan. Sa ngayon, isang partikular na ayuda pa lang daw ang tinanggihan ng gobyerno. Hindi sinabi ni Abella kung anong aid ito. Pero ayon kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, nagkakahalaga ito ng 280 million euros at may kasamang review ng pagsunod ng Pilipinas sa rule of law. Inaprubahan na rin ng Pangulo ang rekomendasyon ng Department of Finance na hindi tumanggap ng mga grant na maaring magbigay daan sa pakikialam ng EU sa mga internal policy ng bansa. Sabi naman ng ilang opisyal ng gobyerno, hindi kawalan sa bansa ang tinanggihang grant ng Pilipinas mula sa EU. Well, EU has been critical of our human rights, right? So that's really the main thing. What he said, and it's in the papers, is that if I accept the money, then they'll continue to criticize me and tell me what to do. We're not getting a lot of aid naman from EU talaga eh, di ba? Ganun din sa US, konti lang naman nakukuha nating aid sa ano. Yung mga big time talaga, Japan or China. Si Senior Associate Justice Antonio Carpio, iginiit na naayon lang sa desisyon ni Pangulong Duterte ang pag-reject sa grant kahit hindi kinukonsulta ang kanyang economic managers. The President makes those decisions finally. He can overrule his cabinet members. I mean, he controls the executive. The Constitution says the President controls the executive department. That means control means you can reverse the decision of your subordinates. Ang mga senador, hati naman ang opinyon sa hakbang na ito ng gobyerno. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, maliit na presyo lang ang pagtanggi sa EU aid para maisulong ang isang independent foreign policy. Si Liberal Party President Senador Francis Pangilinan gustong matiyak na hindi makakaapekto ang pagtanggi ng Pilipinas sa developmental aid sa mga proyekto sa iba't ibang komunidad sa bansa. Dapat daw ay mapunan ng gobyerno ang pondong mawawala para sa mga aid program. Si Senador Ping Lacson, sinabing panahon lang ang makakapagsabi kung tama ba ang naging hakbang na ito ng Pangulo. Para naman kay Senador Antonio Trillanes IV, ang pagtanggi ng Pilipinas sa EU aid ay isa na namang reckless na hakbang ng administrasyon. Si Senador Bam Aquino naman, iginiit na dapat maging transparent ang gobyerno sa gusto nitong tahakin pagdating sa foreign policy. Ang taong bayan din naman daw kasi ang maapektuhan, partikular na pagdating sa trabaho, negosyo at presyo ng bilihin. Ayon naman kay Rose Trajano na Secretary General ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates, ang hindi pagtanggap ng Pilipinas sa aid mula EU ay patikim lang daw sa hinaharap. Dahil hindi na nga raw tatanggap ng aid ang Pilipinas, pwede raw sabihin ng ating gobyerno na hindi na rin maaaring magbigay ng rekomendasyon sa Pilipinas ang EU pagdating sa issue ng human rights. Para sa unang balita, Victoria Tulad, reporting.